pakaramihan ay pagkadamang uudusan yan. Nagpagkabalayo ito at ipangkat sa pangkatan niya si iku surga. Nagpagkabalayo ito ang panguman si ikong kamapian yan. Balas yan na mapumpagyan yan si isa naman ang mga kakadya at tama si iku pumakasud sa surga. So pumakasud sa surga na ada na ipasenditiran na ayaw ang yaloy ay ipasendito mga tawa pumakasud sa surga na sugawi amiyaminos siranon sugawi amiyaminos miyapaka ito iranon sa oras apa na nadabis iku Allah subhanahu wa ta'ala na miyak kagira sila ng ububu miyak kaulan miyak kalas sa oras sa ini pananadamiran si iku Allah ka miyailayran sa pangkataniran si iku surga. Padapan sa mapong bagian sagian kaya lagi dia kalinimu at minus na isa kawar ka giyong kutuwa babaya kesaksi ko kapender pa kasi ko mga pagaritan ng mga ulama kakagya apat si ko kabantug apat si ko kaslaslas iko Allah na may pantag sa giyong kutuwa kasakawan ka min ijlalillahi azza wa jalla ijlalu syaibatil muslim si ko kabantu gawin na kaslaslas iko Allah nagyang ko to kasakawang ka kapag dating ka si kumelok sa muslim agu hamilul Quran sa kaniyan agu padapan sa kapag dating si iko Allah kaslaslas iko Allah nasukas sa kawang ka si kumyakatwa aloks sukas sa muslim so kasakawang kapudun sa mga tao aawid nilang sa Quran kaslasla ang kakiran padaman sa kaslasla si iko mga ulama na giyong koto kapendur pa si iko mga kalilimuniran dinoto kaisaw no to ada tapung makinagin sukat pero iran ay tugaliniran agito sa mga pupun si iko Quran o si iko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaayat tos na igiraad na miya kauma mapuro igiraad na miya kauma pinugayin sa tutul makapupuon si Duterte ibarat yan ada na miya nagitan wa tutul ada na pa kauma si itutuman yan petero niyan ko na makapupuon si Duterte nawarang anak nun nawiti niya tutula sa giyang kaya dalmaingin at napakaw masi apetero niyan sukaba sa Duterte ang makapupuan si sa Malacanang apetero na kanukon ang mga tao sangging kaya dalmayngid naway arang anak nun naway siya niya kauma na magumbit-umbit ang mga tao kapakaipan hindi na mamin sa kadakla mga tao underpaw naidapat ka ayah din aku pengadar pasina semangat tawat tutul niran isusumukiran ay panampairan ay itu separaman wallah na ususab dan Rasulullah asidin makapupo na order siku datu mga datu askan yang swallah na masih karon sa ginawa nakagiya gitu ba so belas na kenapa kapag kasya kasi isa naman na mori naronon na di maperolya na pagkilay tanong ada mambuo din pa agagupan kapag kasya na may lelenggan naman pwede sa mga kutan sa tuma ibarat yan na pagpalay kasi ko surga pagpalay kasi ko pisina pakaranin taso ibarat pagpalay kasi ko kabaling ka teacher pagpalay kasi ko darpa tarima ang kaya ranong sambali ka engineer na ayap suwa na ka na sungkong alikong di magupisina langon na requirement siran na peluon na ka langon din na pagkapungkiran na peturo nilan na perhatian kabatag mo sa mga suldig na penggulaw laan ito mga tao lagi di gira purpose ay gira tiyawag sa mga tawa
Tuladan, manaya, sunod sa opisina, nilaya kami puro-puro dun sa mga tao. Kagito na cash. Na idapat yun, ayaw itan di pagpalayan na susurga wallah. Pagpalayan itan ron, sultano si ko surga wallah. Upama na sulda ka si ko surga wallah. Apya si ko kalamalaman yan na di kaun kirampay. Si ko gardinian na di kaun pakasulda. Kaya kapipikir na ka, na udumar pa ka saging kay lagi diya seminar, na miniguber, sulang unugalapog ka si isawalay. Minitanan, sulang unugalapog ka si isawalay. Nalagi diya. Apag kailay tanong, sa mga darpa. At yun di masabandingan suwagam at tanong agama Islam, na pagkailay tanong mga ito sa mga tao. Nawaraan din ay, sunnay ni, agid ni, itaman ko mga una abasa, na mga ito sa mga tao, at ingilabog siko, kamapian. Na mialoy tanong, agiyon ko tabi pantagon so pinakaminos ang mapumbagyan ng mga tao. Di ilan ipendaray nun. So, kapumag kinagas kung mga bandingan o mga kakatan o mga ulama. Gingga mga watayo na pagarin niyo mga laki niyo na panaguntaman nila na yun. Saan naman na ya, ikasabot yung pagtaos ko para man magamat agama Islam. Na, giyang kaya katatagutan sa giyang ka dunia, mga babayakan ako mga pagariyak, loksak, nalangon rin kita ng inilimu wallah, batabulabos kita nun ang buhat na Adam, at piyananakawan tanong wallah, siya sa piti barangan ng mga limo. Ada niyan sa kaon o mga kada. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala siya para maniyan. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala, asabel sebenar apa yang nak kawan kami ini kurmat kami ini kurmat kami sumbawa anu Adam. Yan anak kami sumbuatan Adam. Kirmat Allah Ta'ala sumbuatan Adam. Atau ini kurmatun wallah. Ini kurmatun wallah Ta'ala. Nagyan kaya baliran kaya tawikiran sa mata ay pagiliran. Tangila ay pumamakilagiran. Puso apandanaman nila na iyan ni mapakasinggaya sa unto lagus sumnar. وحملناهم في البر والبحر nalirupan apyan na nakautan Allah Ta'ala na inagnan tanong niyan sa mga pangadaan tanong si kuliho lupa baik moto perang pitibarangan ang mga pangadaan sa gengkeliho lupa. Bigyan namin silang tigo Allah Ta'ala sa pangadaan nilang si kuliho lupa. Nagubigyan namin sirapan sa pangadaan nilang sikok kaludan. Awa, lansa, barko nagusubad sa napapangadaan, sikok kaludan. Warazaqnahum min at-tayyibat. Naguriniskin namin silang tigo Allah Ta'ala sa mga suti. Sutya panganangkan, sutya panginginaman, sutya darpa, sutyan ditaran, nalangon dinanan makapupo na rizki ang usiku Allah subhanahu wa ta'ala. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّا خَلَقْنَا. Tigo Allah. Biya kalbiya misiran, ang bawat taano Adam, sikok kadak lang kung anina inad namin tigo Allah ta'ala, tafdila sa sampur na akapagkalalbi. Biya kalbit tanong Allah, siya kupiti barangan ang mga kaadnya. Ubaid, naliru sa diyang kaya, kini pangalimun rekitan o Allah Ta'ala,
Sagyang kaya pitibarangan ng mga limo. Nadatar, uwad na mga isiwiso, akat turo makatumpong si Allah. At Allah subhanahu wa ta'ala. At iyan, وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Tiga Allah subhanahu wa ta'ala. Sebenar apiaki perana merkano suliau lupa. Piaki keparan kita nu Allah suliau lupa. Penubuan tanu sulupa. Ingguntur tanu sulupa. Pembelayan tanah sulupa, pengarasan tanah sulupa, seadan saya kidian tanah saja kaya lupa. Waja'alna lakum fiha ma'aish, tiga Allah Ta'ala. Inat na namis kanuron, siya kuliya lupa. Sa ipapagintaw niyo, ipaguya-guya giyo. Supiti barangan ay ipapagintaw tanah saya, saging kaya lupa. Pakay tutuwa ka din si ko mga pangingin sida, si ko mga tao mga farmer, si ko mga teacher na gusto ko lang-ulanguan o kauyagan sa gingkay liwalupa kandagan sepinti barangan ang mga kauyagan sa gingkay liwalupa. Ugay na ini tuntugun Allah kalilang matashkurun na miyak kay tuwito din ipupunalamat yus Allah subhanahu wa ta'ala. Di sagyang kaya ni pangalimor kita no Allah Ta'ala. Tiagwan tanong niya sa mata ay pagilay tanong. Si kuuntol ako si kuribat. Ipagilay tanong si kuuntol na ipinang tanong si kuribat. Tangila ay pumag kinagtanong si kuuntol na sa pangantanong si kuribat. Puso ang dalaman tanong sukalag, subabaya, panarig. Kapan kalak si Allah subhanahu wa ta'ala. Nalangon na yung mga lino ay ni kalimor kita ng Allah ta'ala. Pero ang akira si katiro Allah subhanahu wa ta'ala inituman yan si Rasulullah. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Pero ang kakira niya Muhammad asal kanian sumyadun berkanu. Naguinadang ng kanunian sa pamagkinugan. Naguinadang kanunian sa pangilaylayan. Naguinad ng kanunian sa mga puso. Qalilan ma tashkurun na miyak kay tuitudan ay pagpanalamat niyo sa Allah. Detaro kapanunong ka. Hagiyag kedan mambusat tadam sa manusia. Liyusiko kaya pananakaw Allah Ta'ala si sagyang kaya pagtawang bawat taano adan si kupit di barangan ng mga limo di barangan mga kauyagan kapupagin tao sagyang kaya dunia napitiro mangku Allah Ta'ala si kuurian udah kapanalamat agyang kaya mga tao si kuurian udairan kasabuti siko katatawiran sa gengke dunia ada na pagi penggelubuk kiran Allah subhanahu wa ta'ala natigu Allah ta'ala wa laqad dara'na li jahannam kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Sabensab nartigu Allah Ta'ala inad na namin udinat tiagu namin sa para si kunara ka jahannam sa kadaklan si ko mga jin o si ko mga manusia ay mananapiyasa du Allah Ta'ala at tiagu niya sa mga jin o manusia sunara ka jahannam kathiran kadaklan sa mauto na mafhumul khitab si ko mga murid saya. Ay ito sa tigtan o mafhumul mukhalafa. Mafhumul khitab. Sa giyong kay akaturo na may ito sa pagkasulsi ko surga na madakan sa pagkulog si ko naraka jahannam. Ino sila na ikiplo-plo si ko naraka jahannam.
Inuranay mapambagian. Agyang kayararan ito Allah subhanahu wa ta'ala. Inoto, kakagya adun ang mga puso irana dairan pamimikirana. Dairan pamimikiran si ikuuntun. Dairan pamimikiran si ikuagama. Dairan gede-gedeen si ikuagama tanong agama Islam. Kaya inalusudiranon na suriit, siig, rarangit, kagwad, si ikusalakaw si irkan yan na yan inalusud siya kaya puso yan. Kaya di naman yan si puso yan na sukadengkian yan. Kariitan yan si pedian. Ada na may lain yan na kamapian si pedian na may gugud sa puso yan. May dalam si puso yan. Ay pasingay yan sa mga tao. Di ka lang magsiko agama. Ay kapipikiran yan nun. Na sa mga tao. Apasungsi sa madrasa. Kapipikiran ng puso yan. Sa mga tao. Apasungsi lang sa madrasa. Sa mga tao di maganag sa agamat tanong agama Islam. Sa mga tao mawid siko agamat tanong agama Islam na ay kapipikiran yan nun na may makababay pangkata ng mga tao. Dan yan dalmasi ko puso yan. Dan yan panadasi ko puso yan. So kipupantagan yan siya ko agamat tanong agama Islam. Miyag tumo yan. Sububaya yan si iku dunia. Napiak kalipatan yan. Talikudan yan sububaya yan si iku agamat tanong agama Islam. Ino sila na ikipat sa diyang koto mga tao. At yago siran liyan tunasiran wallah. Si iku naraka jahannam. Kakagiya na matayran adairan ilayin si iku benar. Adna matayran adairan pakailaya. Biura ratiran sumatayran si iku babaya si iku dunia. Kagiman to na aya paratena ayabu. Aperat ya anu manisa na sabu sa pagkilay umatan yan. Katawan niyo yan. Kakagya solo nga na mauri na aya pagkilay na supuso. Waya pa kailayan ka at ito agyang kaya matangka nakilay ka na lang untaman nakida sukatay nakida sutamok nakida kidadas sualay nakerdap sutrak nakerdap suditaran nakerdap sukadato nakida kakagaya po kailay na ka na sumatang ka. Na inong ka di pagilay si iku benar. Inong ka di semura, inong ka di betiya sa Quran. Katan sa Quran. Inong di pagilay, inong ka di pagilay dagyang ka na namatang ka. Iman to na, minibagiman to, ang mga wata. Mga buta ka tayo, na mga tungan na itanon. Buta namin nilang agiyan sa Quran saan na adnat tungdahan nun makatalaw buta namin nilang agiyan sa Quran atay buta sa kaniyan o sakita ng mapupulkaylay sakita ng itito ang mga buta inanto Dini mga kawallah ta'ala kapag isasungayan niya na kanto na igadong binaning mahitam. Nagyang kota-buta rin yan katawan anto na ipitiro na mga kulor. Anto na ipitiro na maliwanag. Kaya po katawan yan na malibutong. Namin nilang agiyan sa Quran. Sabi yan dumang panlakata na katawan yan. Siin na iko kakampat o panagong taman nagu. Kaya widak kaltano si iko agamat tanong ng Islam. Ino siya na ikipnusi ko na naka. Ano na mga tangilairan? Adi ang pangiran. Si ko benar. Mga tangilairan ay gira apagkalay kasugatan sa mga ginawairan. Kakagya aswagamat tanong agama Islam na hindi sugat-sugatan na sa karibat na nakakagihito ipapakauntol no agamat tanong agama Islam. Nauman yan din naman agyang kutwa kasugato na ginawa niyan na tumangkira sa kanyan ada panganyan sa tangilan niyan sa di niya nun di niya ni po makinig si iku benar ilay tanuman bagay tanong sa sampo girap matiyan sa Quran
Kita no sagyang kaya nga Daranaw. Sibil sagyang kaya Pilipinas. Kita no pa na mga Muslim na iginapatian sa Quran. Si ikaw mga kalilimod na kailan ka sa mga pagtawa na ilang pagdatan sa Quran. Subayang magiliw, pati ang mga estudyante kan. Bayang magiliw, na order sa pangintaban sa Pilipinas, matatago kong pangintaban sa Pilipinas, asa din sa mga tawa ni ilang pagdatan. Suki pananawagan si Kubayang magiliw, na automatic kakadapos kanya sa kakalabuso. O pamagpamuuntod ka, na kailangan na makatindig ka sa kapagdating kasi Kubayang magiliw. Sa mga teacher lang. O palalakaw ka, namanag ka sa Bayang magiliw, nagtirig ka po makinaganaga sa Bayang magiliw. O di ka din driver, nalagi din naman mo. Sa Quran, arak o dato o mga dato. Bagsagyan kay rakyan agyan kay dunia plalakawantan. Kapartan niyan. Nagilabiyan niya sa Quran ko mga kalilimut tano. Napawamagkinig ka din. Sa record, ada na mga maranaw na di mawamakinig kailangan ka matanubigat dito sa mga maranaw. Hindi yung utabot niya sa Quran. Sa lakaw so di kakayada, sa lakaw so di mamaganta, sa lakaw so di mamagistorya, bakas. Nabamatagtigilan niya bakas. Inipunilan sa peret, nataman sa niya bakas. Akyat tutulairan. Namiyak kanirang panaging mo tao bakas sila na diyan ni Bagyo. Siya ko kapu makinagairan, siya ko Quran, na diyan pangiran na tangilairan. Na mismo, ay nabagoy ay natin anak na kalilimod. At matiaso, panampiyunan, internasyonal, pabubatiya sa giyang kaya dunia, napmatiyan sa paramanu Allah, na mga dato, mga ulama, mismo mga ulama, pwede ko di mga ulama, pwede ko mga katawan ng mga alay kataw, mga dato, nabiyat ya sa paramanu Allah Ta'ala, na miyakat turug ba din sa iyo ni kapamagistorya. Ugayin na sa kanya pamakaumagi ang kutop sila sa bangsa. Sila niya sa bangsa. Pagdaros sa lalag, tilak ang sulalag, pagdayak sa payaputaw. Mundingan niyan. Agi yung kuta kababangsay, na ilayang ka, tumiyan orasyan mga makina. Tunaw to, ad na adat tano si ikukuraan da. Paraman. Urtila makapupusi ko Allah. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Order, makapupusi ko dato mga dato. Apitero yan. Aamay ka pambatian sa Quran na pamamakinig ka no. Order, makapapunsi ko Allah. Pamamakinig ka no. Ranak ka no. Inok ka no pamamakinig. Inok ka no ranak. La'allakum turhamun. Kakalok ka no na may pangalimok ka no. Wallahu ta'ala. Naimang po masuswayan. Sagyang kaya masarta na imantong, namitatanan, agyan kaya kapupagintaw tanan. Mibababa, kami minusan tanosiho kapupagintaw. Ilayin tanos swingat tano na mauuri swingat tano. Ilayin tanoso kapagagama, na mauuri tanosiho kapagagama. Anto na itos, anto na itanda sa kauuri tanosiho kapagagama. Ilayin tanos sa mga masjid tanong na mga papasan. Ilayin tanos sa mga madrasa tanong na sibabad siko mga minus sa mga darpa. Na ilayin tanos sa kanununya natangtulun ko mga pipya. Di sa manaya na maapim tanong. Kakagya at yalikudan tanos sa Quran. Na siyamur tanong so salakaw siya ko Quran. Nagyan, isagyang kaya makampatawas.
na ayap sumben dengan tanus saya. Lalayon sagyang kaya lagi na yadar pa. Nasukit tayaw kaya wida akal tanus siya ko Quran. Kapag na de tanus siya ko Quran. Kagyan na disugol siya kita. Anda manayay kasabutan o pagkataon. Sumada dalam siya ko Quran. Kasabutan o pagkataon. Anto na matatago siya ko Quran. Kailangan nabatian o pagkataon. Supara maniran. O makinag na pagkataon supara maniran. Pagdatan o pagkataon supara maniran. Guni. At natumyutong siya ko Quran. Namin mo maratabat sa mga maranaw. Di bangakulan sa mga maranaw. Ugay, inailayang kaswalay niyan. Kay babatad sa Quran na miya panuabugo. Toos sa din malakat si kusuldo miya ka pirarago. Maratabat ka. At yung tungo sa paraman ka na di ka bumbuti sa Quran. Di mo maratabat. Kakira dia dautan sa Quran. Nagito, na di po kabatiya sa Quran. Kadinyan paganadasan ini pagwidaakan. Ando man ay kagkakwatan si kulimu Allah Ta'ala. Adi itanong paganadasan sa Quran. Sa Quran, inumay Quran, inuntok Quran, inuntanong disebentingan sa Quran, inuntanong paganadas sa Quran, inuntanong pumamandaw sa Quran, kakaya sa Quran, inna Allah la yarfa'u bihadal kitabi aqwama wa yada'u bihi al-akharin. Mataanas Allah subhanahu wa ta'ala na idayaw niyan, ibangkatiyan, misabab sa diyang kanan aparaman wa Allah ta'ala supagtaw na pagkadapanas niya na mampus supagtaw misabab sa diyang kanan ang Quran. Ino to. So kesa mura o mga tao si Quran kapiyagan na dinan. Piyaga magkinagiran, piyaga na taniran, pinggalabakiran sa Quran na initayaw sila no Allah. Inipuros sila no Allah. Na ilaykas sa mga ingid. Mga ingid, udi na pinakaminos na mga bariyo. Baka ititungan sa gingay Pilipinas. Ang mga bariyo at pinadiran kaya pataniran sa Quran, kailangan ka initayaw Allah. Naad na mga darpa. Sa giyang kaya Pilipinas, apya de Iran, tarotop amikukum sa Quran, na kaya ay ng bimbuloy, ladyawan rawatan. Sumatataw siya ku Quran na ilangan ka inipuro. Wallahu ta'ala sa pangkatan niya. Niya da so kapriba ay isa sa parwagamat tanong agama Islam kapag tang siran si iku sa giyang kotoa dito niya kapiyas sumalalan niya da sumangarido na pasumuan kaaya ke kalabaniran na so dito niya kapiyas so kapupagin tawag yung utay kagiya initayawiran, inipuruwiran sa Quran. Napakapuruan ka na ilang kaging kaya mga ingin na mga Arab. Pinakaminos naging nga Saudiya. Na inipuruwiran sa Quran, initayawiran sa Quran, inipangkatiran sa Quran, na imang po inikidiyakiran wa Allah Ta'ala na inipangkat siran wa Allah Ta'ala. Ayat niya kamamasasi, nadadan apagkapunan sa gasolina inunta na sibu ko mga ingidong mga Muslim laangon apagkapunan na gasolina na ilay tanong ka ingidong mga Muslim inuto kag-isisikiran suparaman wallahu ta'ala nasadan sa mga tawa pagtalikudan niyan sa Quran sadan sa mga tawa mampu ay indiray nilan sa Quran piyak kababayaran sa pangkatan ng Quran na inikidiyak yan o Allah Ta'ala na piyak kada panasyan sila naman. Sagtanong, pagtanong, uway, pagtanong ko mga tao makadadapanas sa aking kayo rasimanto. Yun ito, di tanong nagkabaw, kataaman antoy kamis,
o kipukum si iku agama tano agama Islam. Okay, namampat na doon sa inam. La yayasu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Doon sa inam si kulimu Allah inuntas supagtaw ang mga kafir. Digap kede sa inam kakikukum tano. Kumarin sukikum tano si kukurana kataya. Agagala ba ka na aging kaya mga kakatano sadya man ay kikukum o agama tano agama Islam. Agito sa Quran. May ito. Inamay Quran. Kakagya sa Quran na sa matatago sukipang kataka kakitawir ka sa arga o kababalin ka Muslim. Al-Quran hujjatul laka wa alayk. Sa Quran na imbalasar ka. Sa Quran na isiksar ka. Sa Quran na imbalasar ka, na isiksar ka. Ang tunaw to. Sa mga tao, abiyetiran sa Quran, piya mamakinigilan sa Quran, piya gadataniran sa Quran, ay pinakamala na piya ganadiran, ako piya ganabukiran sa Quran, ako ini panampairan. Nagkabaloyanan, si isa alungan na mauri na mapugatorning ka. Sa Quran na mapugatorning ka sa isa alungan na mauri. Liyo kumya nga alo yung mga kalbihan. Liyo kumya alo yung mga kalbihan. O kapmatya si Quran na si isa alungan na mauri. Sa mga tawag matya nilang sa Quran, piyaga na nilang sa Quran, yakin ginawa silang si Quran. Nabagtabo na po si ko tanaknawa kagagawin. Nah, so Quran nak berupas kanil sa manusia. Kadang. So Quran nak berupas sa kadang. Nah, bulat niya sukat na niya na Rabbul Alamin. Apa ngira sa Quran ya Rabb? Mana'atuhu minan nawm bil-layli fashaffi'ni fi. Ya Allah, miyarnakan suturugian ko kagagawin. Das kanyan pakatulog kami pantag ko kapmatian yan si Quran. Fashaffi'ni fi, napag-isap pa at nakarakan sa kanyan. At turning ka, si Salong Anamori. Si Salong Anamori, na italiw mas sa Quran, napakapmarupaan sa kaadun. Nagtiro niyan si kukadnan niya na Rabbul Alamin. Ya Rabb, hullahu. Ya Rabb, hullahu. Ya Allah, perahisanin ka. Si pula nagyuto sumiyakin bulayo kasi ko Quran, piyaga na diyan sa Quran, pinggalabagian sa Quran. Hullahu ya Rab, kad na nagpirahisanin ka sa kaniyan, napayulbasu tajal karama, napakasim ka din sa kaniyan sa sangkada kabulawanan, apun kung pananakaw wallahu ta'ala. Agyang kota manusia. Na oriano kapakasam ka diyan. Na maladakman sa Quran si Allah. Ya Rab. Zidhu ya Rab. Ay kad na nakanawaman ikaw. Ay kad na nakanawaman ikaw. Na payulbasu libas al-karama. Napakanditar sa kanya sanditar na pananakawan si Allah. Makapupul si Allah Ta'ala. Nagunawas ka niya man ya Rab. Iradaan mo ya Rab. Ay ganda na maswat ka si Irkanian. Ay ganda na maswat ka si Irkanian. Ami akim bulay ka si Quran. Biyete iyan sa Quran. Binggalabag yan sa Quran. Na mi'alin atigo Allah ta'ala. Iqbid biyaminika na'im. Iqbid bishimalika al-khulud. Kaputing ka, kamasang ka. Sa kawanan, ang kay alimu Allah Ta'ala na kamasang ka adiwang. So katatatap adayon sa dayon. Patatago ka ng kulimu Allah Ta'ala gito so kasurga. Matiyaan, tinaminos na matiyaan. Kanabang ka, di ganun pagkiloy sa inam, ada niyan memorize sa Quran. Kami alin at matiyaan. Subhanahu sa Quran alladhi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun bihi
Siguro pada riwayat na hafidullahu ma'a safaratil kiramil barara. Serangat awak bertianiran sa Quran, sebutnya sa Quran, gilangan sa Quran, na kerupangnya sa mga malaikat as-safaratul kiramil barara. Giyana ng mga malaikat ang miyalisan, naginan sa mga malaikat ang maranisik, wallah. Ang mga malaikat. Kerapang yan, mga safaratil kiramil barara. Ipagpadayan sa mga malaikat. Nasukman, alladhi yakra'ul Quran wa huwa yata'ata'u fihi. Sukman dia sa Quran at ta'ata'ang dilayan. Di maka kekelida dilayan. Siapa kabetian yan nun? Wawa yata'ahadu kepasapasangan sekalian nun. Para naguntawanan yan, agiyong kutuwa, kabetian sa Quran. Wawa alaihi syadid, wawa alaihi syaq. Asa kanian nakararagnan si ko kabetian sa Quran, na lahu ajaran. Nabagyan niya agiyong kutuwa 12. Balas, siko kararagniron, nagubalas, siko kabetian sa Quran. Ngayon tayo dibetiya aging kaya Quran. Ikra'ul Quran fa innahu yati yawm al-qiyamah syafi'an li ashabi. Betiyan sa Quran tigo Rasulullah. Yani mga pansebuto pinakaminus ng betiyan na yung mga minimorize. Betiyan sa Quran tigo Rasulullah. Fa innahu syafi'an li ashabi. Kamatana sa kaniyan nagpakasapaatan si salungan na mauli. Asapat niya sa mga tao yakin bulay ka biyat yan sa Quran. Na inong kading betiya sa Quran. Inong kading dulugun sa wataka mapagana diyan sa Quran kanyan baka mamumin daw may pangandaw sa Quran. Na sa mga loks na panaguntaman na niran ikapakaso mga watayran andaman na ya kaswairan nagukapagana dairan ipilanigiran ko mga watayran, itugiliran, ipiisiran, imbasangiran si ko mga watayran, ipilangitiran si ko mga watayran. Kailangan na pagisabutan niran, sa mga loks na kailangan na pagisabutan niran. Ikatarotong suka pupugintaw sa gayon kaya dunia, o din yan mapaganad sa Quran. Pinangaminus na miyabat yan. Napapilap-pila yung mga wata. Ada na mga kilala tanoron. Asot tingin sudah kan kapakabatya sa Quran na hindi wakan ng tingin ito sunuksakan si salungan na mauli. Ino to, dako sugwa iinaagos yama. Ino to, miya tumuo iinaagos yama abo ko din di makakulot sa lupa adi sa bakang kasabuti sa Quran. Paganada sa Quran. Na gito na ay masotong nagkailangan sa kaloks nagkailangan naging magpakapakasun kasi ko surga. Kakagir adang kawida kalan so kasabuti wata kasi ko Quran. Dan kadulugan sa wata kasi ko mga madrasa. Pila-pila yung mga tao masisilingan nila sa madrasa na dito nagkigilgaw mga watayan. Lina, ngabata na pinabiyak ka pinaray. Ubay na paganoon na anyan masugus watayan. Sisilingan niyan sa madrasa na di niya nung kinulog sa watayan. Sumusuporta sa madrasa na di niya nung kinulog sa watayan. Naginaat na mismo katawan tanurundun. As ganyan ni kumakapat kumadrasa na diyan kagagadumulog sa bata. Ino ko to, agiyat. So Allah Ta'ala na may yuridillahu yufakuhu fid din. Sa din sa tawa, kabayaan wa Allah Ta'ala. Kabayaan wa Allah Ta'ala na pigisagutan niya ng swagama. Nakagiyad yun kabayaan wa Allah na inipanagpanoon wa Allah Ta'ala sububaya ko dunia. Yan na. Iskip tanong na di tanong ni manisakay, amapat tanong si iku mga tao,
ay indulugin sa mga watayan si ko kapuganada sa iko Quran. At nami tutula, again, na pagkakuan na isa guna. Sa katawa, again, natutul, pantag si ko kiawida kalan o ina si ko kapangas mo watayan. Pinatula gyang utabay na pinatula agyang utada to isang tingin na to ko masa adyo ko di malalong na inibigayra kang tingin wala ami pangarumak na uriyan o kaya pakapangarumak na din papagalin yun di malalong pagkata derpa si ko mga derpa mga langwan ay isa sa parwagam at tanwagam Islam na pupakaw mo. Nasisiringan niya sa masjid, pagkanagyan sa panawat tawag wallahu ta'ala, na diyon din pakagagas mo. Sa tama sa tingin na niya isa na miyawlawla, na ado na sumiyagat tingin na Buddha, na miyasa mo kami tingin, sa taman sa kaya-screen na namin, na minidba kagiyang kuta Buddha. Na so kinidba kagiyang kuta Buddha na datarom yan mutmud na ayun nito may pikirami na miyang nisa inipamangnay kami niyan mila tarataw na kaya ko niya kapirawlan na miya rimbit sudarunod pa akong tigil miya ugat napakaganda sa tutul na damapira si ko kaya tarotok o kapumbuhatayan. Ang masuk kapumbuhatayan, asisiya ko pa na ito kumasa. Ada ko sa walay, kasi ako kung mga kalilimu na isa sa parwallah. Nakita tawagan ako tigyan ni karuma ko. At tigyan na pakagagang ka, pakadilapatang ka. Kaya man ito tigyan ito na katayin tigyan ito apaliwag yung kaya wata. Nadokot tigyan raw ta si karuma ko si isawalay. Kasi akan kiasuman sa ospital, kaya niya kadulugun na sa mga siring anak na. Nakaya ko na mati. Na mabubaya-baya ako, tigyan kami buhat ako. Na kiyaptan ako doktor, na inisibay ako niyan. Tigyan na alhamdulillah, pakapipaya ginawang ka kasi wata ka. Na inshallah tila na mabipaya ginawa niyan. Ayaw wata ka tigyan na mama. Tigyan na alhamdulillah. Uwit tigyan na ng muskilaw. Hinanto na yung muskila. Buta. Si wata ka na buta. Sunod tigyan na to sa kaya nagkakaroon na buta. Nakitusan na kan. So, bisa mo kami buta. Sisa pa niyo. Namiyat tangkad sa ginawa ko kaya din sa bali aging kaya wata. Giti meta ko sa ginawa niya. Kenapa niyan meta ko sa ginawa niya? Agito na siksaw no Allah. Meta ko sa ginawa niya. Kaya din sa ukod yung kutawata yan. Kaya din sa bali. Doon na bali yung kutawata yan. Napakaganda. Sumasa na yung kutawa dato na doon yan din daya aging kutawata yan na kuta. Na ayamit tayaw na sina yan. Yung kutay na yan, na sinip yan naging mutawata yan, na buta kaging muslima, alalayaw yan din, bulan yung sukat na niya na Rabbul Alamin. Mapipia ginawa yung kutawata, naguturoon wallahu ta'ala si karumanian, adato, na amya isa masa, amya kalan naging kutawata, ay nga na naging kutawata, amya aloy na si Salim. Si Salim. Agay ko, malun makala. Na si karuman yan. Abay, naad na kasungon yan. Na si Salim, namuntod sa kanyan. Muntod. Adi man nanalo. Sa manoto na, so kaya paagan tao, kaya paagan, ututulot, na mimbuwata, silang pusa, dua ka tao, sa manoto na miyat luwa watairan, na kakakaka na si Salim. Nagyong ko to, ari niyan, nalangon din mapiasok ako kailairan. Ay bumisisingero, nagyong ko to kakawata. Na, di man alam talo, nagyong ko tawata yung agagawi o ta Jumat. Nagyong mambuwa dito,
Nasa giyong ko gagawin tigin, napipikir na kan, na imbitar kan, o mga bulayo ka kan. Pagkaryala kamit man. Sa giyong ko, wadal pa, di yung di kang baradusan. Namela kan tigin, na giyong ko tawata kan, na di mabanot tigin sa mapadiyan. Inantay tao saya, miyalit tanong sa masjid. Tigiyan, antay makadululang sa masjid. Asud tingin so kaya ubaya ka nun. At tingin na inukanan na lagi itong tingin o miya ka na sa talibuno. Kakagya asin tingin na to si kung miya ka tanda yung miya ka sa puluragon. Nagyutup na matuli ka nagyang kutawata ang tingin. Natilo anak nadadartiyan na to kaya alap-alapan. Tingin na sa katigyan so amakan. Tingin na sak. Tingin na ito na mapipigil ka. Tingin na kagaya so diyamati man ito na pakadulugan sa masjid. Nabat tingin di maparwa sa rami dulugan kung sa masjid. Tingin na idulugan ka sa masjid. Na inidulugan mo si sa masjid. Nagitingin to kami mga kasi sa masjid. Nagido ko tingin na dokoron awat. Kamalo ko pitirwang nang baling ako. Na mele ka man tingin na din bubanong sa tao. Na miya kagdam ako niya, nanudu ko ro. Natigin na baba, niyan kataon begitu siya mayan. Tinababa, pwede ka pa kay tigin na dawagi akong kasakuraan. Na miya mamasa ako ng tigin. Tinadawag ko sa Quran, ibuta. Tinadawag yung sa Quran. Tinungan na diwag mo sa Quran. Tinabadi ka pa kayo tigil na lakatangarang sa suratul kahf. Ito na yung suratul kahf. Kaya pasapasangan ako ng tigil na ito ka. Di ka na kuwan. Di ang kataon na doon ka pilikata. Nakagitigil na ito ko. Miyasala kami ito. Ini ubaya ka nun na biyat yan na tarotop. Apo makinig ka na miyapas sa din sa suratul kahf. Nasunod tingyan. So kaya nagakoron na miyak tagos sa ginawa ko. Aso tingyan sa hata. Nada ka ng tingin na to karawin mawas watakan sa masjid kakataw na anadot manapakadulong sa walay. Na ineswayan na miyak kasuwa ko sa siyar na miyak kapagabdes ako. Namiya kang balingan ako si kuwatakan at niyang katawan, uba kong dudu. Namiya ka pa makinig ako sa wasyan. Lalo may magsapuswakan. Tumiyano supamik kiranakan. Ayaw ba't yung takumati. Asunusukya sambang ako. Nakiakapat na nakangtingin suwatakan at tinay na watak-watak. Saka isibutrakan si ikunara ka jahanam. Saka itululakan siya ko kapakasulda kan siya ko surga. Niya kapiran na ipakasapul ragun din na tadakan sakat na imataya. Kaya may sabab ko kabubutang ka. Nabiyuta ako mambuo Allah sa diyakan kaili sebenar na imanto. Naprilay akong ka. Nakaya ko damat niya miya baya-baya siwatayan. Amya katalus sa ama. Sa miya pinan. Amya kasapul ragun. At tagino ba, agyan ko tawatayan. Nasuina, na ipundulugian si ko di paganadan. Di yun di mamaganad sulang ko ng mga buta. Agyan na programa, si sa Saud, adi yun di pakapaganad sa mga buta. Na adi na, mada ka na pumakamuresun sa Quran, na miya pa dun si Sali. Amya ka, sa punuragumban na inidiyan, na mininangagin din sa Quran. Na kaya ko damat, miya baya-bayatiyan to si Mrs. Kakagia-agyo tuman isa as sekreto. Aso, bayi na diskanyan kuday sa inam si ikwallah. Akakatero, o di ina, kapakauntulok karumanian, apalat niyan. Makawidakan sa kanya na ay apalat niyan na sukad na niya na Rabbul Alamin. Nadadalupukla, ang bantong tunat na wakagagawi, na di magnaw si karumanian, apalat niyan si ikwallah, ya Allah, naturuan ka si karumako. Miyala kalak si karuman yang katigyan na kaya katawan niya na siya mayan pagkugun niya na si Salim mga tigyan ito nilibod na miya ka panalamat agyan ko ito adalot pa yan na ada na lakawan
at napiya kalangkap, saging mo tadil mayingid. Sumsiran saging ko tadarpa, ada sungan nila nadarpa, amawatan nadarpa, ka panggalubok nila sa swagama. May imbitar pa maging ko tadatu. Na miudas sige karomanya na tigyan na ilaman tigyan. Siko may kapirat na siko kapakatitapita, siko may kapiraragun na dokon na makanggalubog siko agama. Na bok tigyan to di iyugi tigyan sa kapakaunutakan sa giyang ka na ng mga tao at imrumasay sa lalang ko Allah. Kapag tagpusa, bakan kasapagi, nagubakan makapya, so pali amini sugat akan siko puso ka. At kinailangan na karumakwa dito. Si tingin to sa'yo ko, kapilalakaw nga, sunga sa pitibarangan langon na ginanapilalakawan ka, da kara balinian. Na di karakan pagudas, na puliwag, na ayap na itigit, iba kagi agam apang galupakan ka. Nakagit yun to ko lumalakaw ako, kasi ko isa kapito gawin, na tumiyawag ako. Sige na mapipya ka no, tinaway, mapipya kami din. Na lagi no to ang manisa kapito gawin at tumawag ako. Kagiyat tingin ko ikatlo kapito gawin na tumiyawag ako. Na tina mapipya ka, tinaway, mapipya kami, tina si Salim. Gimot na kaya pagilan na si Salim, mapipya. Na doon makatiro si inagi mo tawata. Doon pa si makatiro. Tingin na insyaAllah na mapipyas kanyan. Dito ro, kaya tagwan, sarata ginawa, gimot na dito, tingin na, ito na ba, gimot na, nisibagi, karumakuha, insyaAllah, na dito mapipya doon. Na pakaganda sa tutulo na miyaling at yung kuto dito miyakaw masira naaalaw mo duwa watayan asi di ko plipat tao syaitan na si Khalid Abu si Umar naaalaw nila at ina miyakaw masiabati na pumiraw ang yung kuto dito ano si Salim na pitiro rin na tinasalim fil jannah si si Salim na sisidong ko surga bala ka tingin kaya takawan nasudan tingin so kilera kan tingin ito karuma ko namiyak ko lapas tingin namiyak palalaguyak inok kanwahi inok kay magigye tingin na naman sudan tingin ito so kialalakaw ka na inikaratas sa ginawa isalin at tingin na miyaw masukaputaya ang kaon na miyaw mapasukaputaya ang kaon na dang kamataya ng baka din lumilakaw nasutin to so kialalakaw ka miyak ay sa kapito gawi Namiya sakit sa kanya na ikadwa kapit to gawi. Nasiya ko na kapantigin ng katawag na sa kanya na may wafat sa kanya. Natigyan na. So Allah Ta'ala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nasiya pan, sagyang ko tadamati. Nami hospital yan si Karomanian. Nami agdamit Karomanian at tingin na nagtaro magagdabakan agis sunwakan si watak na sa nadamat pila si busag yung kutagawi nami wafat ruwag yung kutagay si pinaguntaman o ina makaswaswatayan pinaguntaman o ina amatrusok Karomanian na inibagay ron wallahu ta'ala sagit mi pikirakan tigyan kotwa dito agit ti munak tigyan at pangarakan wallah ay taman akisulintir na kasi iko agmako nagito isa sabab mga inami apa naguntaman tanong nagwiawid akal tanong ikapakaswa kung mga watat tanong si iko agmat tanong ang Islam kaya tangat-tangaan doon na may kabisakaratul maut ka Apo na nalawan sa tuwa, ang taway tuwa na makatilod sa iyong kai. Kapatay, putay, na ayat tiluan na swata iyan. Bodo na miyaganad ko mga wata, da paganad ko mga wata. Ande sa mga wata, si ko mga galubog kanilang kadiiran kaawan sa mga galubog kanilang. Kauwawas sila nung nagkaragitan sumapuro iran, na ayat mo na puna ang makatilod. Si ko, luksa na sumuan watayan kagiya katawan yan ikala ikay importante umbala luksya na katawan yan suwata nagupan yan sa butas wagamat tanwagam Islam na katawan yan asuluksyan na silan ipamintuan si ito surga sino mga salafus salih
mga salafus salih, na may kaysa na at na pumburok sa kanyang kung kaya patay inayan. Nakakaya ko dumati, nasyungan nila, nagpigilan na inukay ni ba, kapumburaw ka, nakagaya kaya ang kaninsay na. Tingin na kaya kung kapumburaw ka ko, nabakagya, kaya ako sa betul say na. Ayat tigyan, kapumburaw ka na miyatangkad sa ginawa ko, aso pamintuan, isa ko mga pamintuan si ko surga na kaya nakabandin si Irakan. Kakagya, aso kang bilang at tawis ikong balaloksa. Kang bilang at tawis ikong balaloksa. Na katawan umiyamaganad sa ilmo'y kalay kipangkat. Nagukala ipangkatan ang mga tao at yaganatan nilang sumbala aloksa. Nakagya ko, sa karatul maut sa manusia na ayaw makabatinunun na sa mga ustad, mga tuwan. Nagyatangan din. Ayaw makanggulimar ka na swataka. Kata su kidian niron. Kata su pakinditar niron. Kata su kapan niron. Sisa alungan na mauri. Na innar rajula la turfa'u darajatuhu fil jannah. Qala anna li hada. Fayuqal bistighfari waladika lak. Sisa surga na ipangkat sa pangkatan o tao si iku surga. Pero niyan, ando manaya ikyang bugin ako si andi nimya ka po nagyang kaya mga pangkatan, mga daradat, nagtirunon, abistighfari wala di kalak, isabab ko ka pumangani, sarila wata kasi pumangani niya ng sarila saka, pumangani ka niya sarila. Napiyaginab, ang mandan 5 wakto, mandan wakto, namalagsi ko Allah. Ya Rab, pagpigfili, hekat na naka narila iyakong ka. Waliwalidayya, haykad na nakan narilain ka sumbala aluksakan. O biwafat na umandi sumbayang na palat niya sa Allah. Ya Allah, kalimun ka siya magusi ina. Ya Allah, baka maliyang kasurong biyo surga. Sukuburiyan. Ya Allah, rilain ka siya magusi.